ano? Asti kayo. First time kasi ko dito eh. Hala! Dito na. Ganda ng bus. Harap. For the bowling. Oops! Takpan! Tatakpan ng kilikili! Hagip kasi sa video. For the hagip, for the takip din. Hindi, ayoko naman. Hi, wala. Ito kay Eric. Yan, sige, pakita nyo kung sino kayo. 1-7. Ayan, may 10 ako. 会場チケットはお帰りの際に使用します。 Rent kami ng ano, kasi mag-bowling kami. Bowling kami. Friendly lang ako. Wow! Saan yan? Lane natin, 9? Wow! For the bowling ang mga beshi ko. Wait lang. Lane 9. Ano to? Unlimited play? Okay lang. Oy? Ako hindi pa. Hindi ka pa handa kasi umiyak ka na. Ano nga, ano? Ay, parang mas copy nga daw. Copy ako, copy. A-O-P-I. Bar, drink bar. Double time. Ito? Wala bang ano bowling? Walang time? Yan? Wala, 2 games na. Okay. Tapang nyo naman, mag-alcohol kayo. Siyempre, ito na lang yung choice namin maging matapang. Goodbye, everyone! See you next time! Kailan kaya ulit yung next time, no? No, Kumi, no? Next year. Hindi gabi naman.
For naligo sa ulan mga beshi ko.